Kasunan, Silay, Zamboanga, Sibugay. 96.9 Radyo Karubayan, Shayan, Zamboanga del Norte. 104.5 Radyo Kalbaran, Aurora, Zamboanga del Sur. 97.5 Radyo Komunidad, Isabela City, Basilan. 94.3 Radyo Kalambua, Tubod, Lana del Norte. 104.9 Radyo Kanina, Kalinangan, Bukidnon. 101.3 Radyo Kahamunan, Naak, Compostela Valley. 97.3 Radyo Kalumanan, San Isidro, Tabang Oriental. 99.9 Radyo Kasadya, President Rojas, Cotabato. 99.3 Radyo Kahiusa, Tubi, South Cotabato. 103.3 Radyo Katibo, Tiboli, South Cotabato. 99.7 Radyo Kasaganan, Mahitung, Sarangani. 98.9 Radyo Katilimban, Takulong City, Sultan Kudarat. 92.1 Radyo Katulagan, Calamansig, Sultan Kudarat. 107.3 Radyo Kaagapan, Sibagat, Agusan del Sur. 97.7 Radyo Kapakaruan, Del Carmen, Surigao del Norte. 97.7 Radyo Kinaiyahan, Balimuno, Surigao del Norte. 90.1 Radyo Kasalimbalo, Matanog, Maguindanao. 94.1 Radyo Kasanaman, Ronggao, Tawi-Tawi. Munting Tinig, ngayon nanginginig mula sa Nutri-Escola Community Radio Network Program ng National Nutrition Council. Napatanis hanggang tawi-tawi, magaminig, Nutri-Escola. Sa Nutri-Escola, buhay ay masaya. Isang napakagandang umaga sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating mga mag-aaral sa ikasiyam na baitang. Tayo na at tuklasin ang mga aralin dito sa ating paaralang panghimpapawid sa Filipino. Ako ang iyong lingkod, Mibol Arcaya Vicio, mula sa Del Carmen National High School. Nagdadala kaming makasama kayo sa pagtalakay ng ating aralin. Taos-puso po akong naliligayahan sa inyong palaging pagsusubaybay sa ating programang Pangradyo. Sa pagkakataong ito, samahan niyo kaming maglakbay sa ating aralin ngayon. Salubungin natin si Teacher Maribel, ang inyong guro sa Filipino 9. Umagang kay ganda sa inyong mga mag-aral ng ikasiyam na baitang. Narito na naman tayo para sa panibagong leksyon. Pero bago yon, ihanda na ang inyong mga kagamitan pampagkatuto tulad ng module, papel at bulpin. Tiyakin na nasa tahimik na lugar kayo at komportabling nakaupo para sa pagkatutong paglalakbay na ito. Lagi po nating tatandaan, ang pagsunod sa panuto ay makatutulong upang maging maayos at banayad ang isang pagkatuto. Tatalakayin sa module na ito ang pabula ng Korea, ang hatol ni Kuniho. Inaasahan na sa pagkatapos ng leksyong ito ay naisusulat muli ang isang pabula sa paraang babaguhin ang isa sa mga tauhan nito. Inuulit ko, tungkol sa pabula ng Korea, ang hatol ni Kuniho. Ang aralin ngayon natin mula sa module. Pero bago yun, balikan natin ang inyong natutuhan sa naunang programang Pangradyo. Sa nakaraang programang Pangradyo, natutuhan ninyo ang tungkol sa tangka at haiku, ilang anyo ng tula na pinapahalagahan ng panitikang Hapon. Maikling awitin ang ibig sabihin ng tangka na puno ng damdamin. Bawat tangka ay nagpapahayag ng emosyon o kaisipan. Karaniwang paksa ang pagbabago, pag-iisa o pag-ibig. Samantala, ang haiku naman ay mas pinaikli pa sa tangka. May 17 bilang ang pantig na may 3 taludtod. Narito ang halimbawa ng tangka. Hisaka tano, hikari no do kiki, haro no hiri, na ang ibig sabihin ay payapa at tahimik ang bawat araw ng tagsibol maaliwalas. Tangka ni Kino Tomonori. Nandyan pa ba kayo? Ang halimbawa naman ng haiku ay Hatsushigori, Saro, Mo, Kominowo, Yoshiginari. Ang ibig sabihin
ay matandang sapa, ang palakay tumalon, lumalagaslas. Ito ay haiku ni Basyo na isinalin ni Velma C. Ambat. Ating sasagutan ang pagsulit natin kahapon ukol sa pagtalakay sa damdamin, alamin. Pagsusuri sa pinapahiwatig na damdamin ng mga tauhan. Kunin na ang inyong mga activity notebook. Ito ay akin ang nawasto kahapon. Sige, sagutan natin ang 3 unang bilang ng pagsusulit. Para sa unang bilang, pakiramdam ko, wala na akong pakialam sa pangakong iyan dahil nagugutom ako. Hindi ako kumain ng ilang araw. Tugon ng Terry. Kung ang sagot mo ay pagtataksil, ikaw ay tama. Ikalawang bilang, mga taon ang binibilang namin upang lumaki. Pagkatapos puputulin lang ng mga tao, sumbat ng puno ng pino. Kung ang sagot ninyo ay pagkainis, tumpak ang iyong sagot. Sa ikatlong bilang naman, dapat kainin ng tigre ang tao, ang hatol ng punong pino at baka. Pagkainis, gusto ba ang sagot mo? Magaling! Tandaan palagi na matuto tayong tumupad sa pangako kung meron tayong pinitawang salita. Natutuwa ako sa mabuting resulta ng ating nakaraang pagsusulit. 35 sa inyo nakakakuha ng perfectong sagot na 10. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. 3 naman sa inyo ay nakakakuha ng 8 tamang sagot. At ang 2 ay nakakakuha ng 7 tamang sagot. Magagaling! Palakpakan ang inyong mga sarili. Ipagpatuloy ninyo ang mabuting performance at nawa ay mag-aral pa kayo ng mabuti sapagkat ang kaalaman ay daan tungo sa magandang kinabukasan. Magbabalik ang paaralang panghipapawid matapos ang isang patalastas. Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Ay natito, biglang matapos. Sama-sama, ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay. Gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Ay natito, biglang matapos. Sama-sama, ay walang problema. Sabay sakit, ika'y dumistansya para di ka mangawa. Umubo at babalik, tipid at ito, iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Ay natito, biglang matapos. Sama-sama, ay walang problema. Laban ng COVID, kaya natin to. Muli pa rin nating matutunghayan ang Radyo Kabakawan. Kasama pa rin natin si Teacher Margie. Ngayon, nasisigurado kong handa na kayong tumuklas ng bagong kaalaman sa araw na ito. Patungkol sa pabula ng Korea, pagsulat ng pabula. Lagi nating tatandaan, maayos at gusto ang mga gawain patungkol sa pabula ng Korea kung susunod tayo sa mga panuto. Halina at samahan niyo akong alamin ang mga ito. Pero bago yon, kunin na ang inyong mga papel at ballpen at magsisimula na tayo.
ika-5 at ika-6 na siglo bago si Kristo. Karaniwang paksa ng mga pabula ay tungkol sa buhay na itinuturing na dakilang tao ng mga sinaunang Indo si Kasyapa. Lalong napatanyag ang ganitong kwento sa Gresya. Sa Aesop, ang tinaguri ang ama ng sinaunang pabula dahil sa napapantog niyang aklat, ang Aesop's Fable. Ang pabula ay isang maikling kwento, kathang isip lamang. Karaniwang isinasalaysay sa mga kabataan para aliwin. Gayon din ang magbigay ng pangaral. Nasundan niyo ba ako, mga bata? Sige, upang lubos ninyong maunawaan, ipagpatuloy natin. Ang mga tauhan ng kwento ay pawang mga hayop. Ito ay kumakatawan at sumasagisag sa mga katangian o pag-uugali ng mga tao. Ang ahas, halimbawa, ay karaniwan ng nangangahulugan na isang taong taksil. Ang pagong, makupad. Ang kalabaw ay matyaga. Ang palaka ay mayabang. At ang aso naman ay matapat. Ngayon ay pakinggan ang isang pabula na pinamagatang Ang Hatol ni Kuniho. Pabula ng Korea, isinaling sa Filipino ni Velma C. Ampat. Batay sa napakinggan. Isulat ito sa inyong mga kwaderno. Ngayon, maglakbay tayo sa pamamagitan ng pakikinig ninyo ng pabula. Noong unang panahon, nang ang mga hayop ay nakapagsasalita pa, may isang tigring naghahanap ng pagkain sa gubat. Sa kanyang paglilibot, nahulog siya sa napakalalim na hukay. Paulit-ulit na sinubukan ng tigre ang makaahon, subalit siya ay naligo. Sumigaw siya ng sumigaw upang humingi ng tulong, subalit walang nakarinig sa kanya. Kinabukasan, muling sumigaw ang tigre upang humingi ng tulong hanggang mapaos. Gutom na at hapong-hapon na siya. Lumupasin na lamang siya sa lupa. Naisip niyang ito na ang kanyang kamatayan. Walang ano-ano ay nakarinig siya ng mga yabag. Nabuhayan siya ng loob at agad tumayo. Tulong! Tulong! Muli niyang sinigaw. Nakita siya ng isang lalaki sa hukay na napadaan habang naglalakbay. At sumigaw ang tigre. Pakiusap! Tulungan mo ako! Sinabihan siya ng lalaki na gusto sana siyang tulungan. Ngunit natatakot siya na baka matapos niya itong tulungan ay kainin siya nito. Ngunit nangako ang tigre na hindi siya nito sasaktan. Kaya nakaahon ang tigre sa hukay sa tulong ng lalaki. Ngunit, nang makita ng tigre ang lalaki, ay nagugutom ito. At gusto na niyang lapain ang lalaki. Sinabi ng lalaki na ito ba ang paraan ng pagpapasalamat at pagtanaw ng utang na loob? Wala akong pakialam sa pangakong iyan dahil nagugutom ako. Hindi ako kumain ng ilang araw, ang sabi ng tigre. Sandali, ang sabi ng lalaki. Tanungin ang puno ng pino kung tama ba na kainin mo ako. Anong alam ng tao sa pagtanaw ng utang na loob? Ang sabi ng puno ng pino. Bakit ang mga dahon at sanga namin ang kinukuha upang mapainit ang inyong mga tahanan at maluto ang inyong mga pagkain? Mga taon ang binibilang namin upang lumaki. Kapag kami malaki na, pinuputol nyo. Ginagamit nyo kami sa pagpapatayo ng inyong mga bahay at kasangkapan. Sige, kainin mo na yan. Hintay. Dumaan ang isang baka. Tanungin natin ang baka sa kanyang hatol. Dapat mo na siyang kainin. Ang sabi ng baka, mula nang kami ay silang naglilingkod na sa mga tao, nagbubuhat ng mabibigat na dalahin. Inararon namin ang mga bukid upang sila ay makapagtanim.
Subalit, anong ginawa nila kapag kami ay tumanda na, pinapatay kami at ginawang pagkain. Kaya huwag mo akong tanungin tungkol sa utang na loob. Kainin mo na ang taong yan. Tingnan mo, lahat sila sumaayon sa akin, habang pumugulo upang sakmalin ang lalaki. Nang biglang dumating ang lumulok-suluksong kuniho. Sandali, Tigre, bigyan mo naman ako ng huling pagkakataon. Tanungin natin ang kuniho sa kanyang hatol. Walang kwenta. Pareho lang sila ng sagot. Pakiusap, huli na ito. At isinalisay ng lalaki sa kuniho ang nangyari. At matamang nakinig naman ang kuniho. At sinabi niya na bumalik sila sa dating posisyon upang mapag-isipan niyang mabuti ang hatol. Tumalon agad ang tigre na hindi nag-iisip. Ang nais lamang niya na matapos ang usapan at makain niya ang tao. Nakikinig pa ba kayo? Magaling, at alam kong nandyan lang kayo. Kaya binigay na ng kuniho ang kanyang hatol. Ganito ang kalagayan ninyo noon. Ikaw, tigre, ay nahulog sa hukay at hindi makaahon. Ikaw naman, lalaki, narinig mo ang paghingi ng saklolo, kaya tinulungan mo ang tigre. Ngayon, maaari na akong magbigay ng aking hatol. Ang problemang ito ay nagsimula nang tulungan ng tao ang tigring makalabas sa hukay. Paliwanag ng kuniho na tila may iba pang kausap. Sa ibang salita, kung ang tao ay hindi nagpakita ng kabutihan at iniwan ang tigre sa hukay, walang naging problema. Kaya naisip ko na magpatuloy ang tao sa kanyang paglalakbay at dapat na manatili ang tigre sa hukay. Magandang umaga sa inyong dalawa, wika ng matalinong kuniho at nagpatuloy sa kanyang paglukso. Naibigan niyo ba ang ating pabula? Magaling! Kayo ba'y nakaranas din ng ganitong sitwasyon? Ano ang natutunan ninyo sa rally natin ito? Tama! Dapat matuto tayong tumupad sa mga pangako na ating binitawan at matuto tayong tumanaw ng utang na loob, kung saan ang pagtanaw ng utang na loob ay kultura nating mga Pilipino. Dito na ipakita natin ang kahalagahan ng isang salita at ang paggawa ng matalinong desisyon. Tama ba ang inyong mga sagot? Ngayon naman, huklatin ninyo ang inyong mga module sa pahina 9. Uulitin ko, sa pahina 9. Huwag kalimutan, basahin mabuti ang panuto ng module bago mag-umpisa ng gawain. Handa na ba kayo? Tara na! Basahin mabuti ang gawain 4.2. Katangian ko, isasalaysay mo. Pagsulat ng pabula, panuto. Batay sa nabasa ninyong pabula ng Korea, ang hatol ng kuniho. Sumulat naman kayo ng sariling bersyong pabula na may ilang tauhan na katulad ng mga tauhan na nabanggit sa nabasa. Kailangan ang mapiling hayop ay sumisimbolo ng iyong pagkatao at sa kultura ng inyong lugar. Isulat ito sa hiwalay na papel. Sundan ang tamang kaanyuan na nasa module niyo. Kasunod nito ay ang rubrics sa pagmamarka ng inyong mga ginawa. Maliwanag ba? Nasunod ba ninyo ako? Magaling! May kamantayan ang pagsulat ng inyong pabula. Sa paksang diwa, banghay, tauhan, tunggalian, simula at wakas. May 30 bahagdan, may 25 bahagdan sa mahusay, may 20 bahagdan sa katamtaman, at 5 sa mahina. Hanggang sa sunod nating leksyon, nawa ay marami kayong natutuhan. Muli, ako si Teacher Marvic mula sa Del Carmen National High School, ang inyong guro sa Filipino 9 ng programang Panradyo. Maraming
salamat, Teacher Mariby. Kung may tanong kayo o nais linawin, huwag mahiyang magtanong sa inyong guro. Mag-text o tumawag lamang sa kanya sa numero 0907-085-7491. Ako, si Mabel Arcayo Vicio, ang inyong lingkod. Paalam at mabuhay tayong lahat!